Sound. Maya pagat panapon po kaya kayungan. Kambeda po din kaya katapong pasariling kapag nasan kaniting misa. Daraon tala ng po din makatuking intentions. Kapasalamatan da po di Jose Pepe Hison, Chris Atrona Gomez, Rodney Enreli Claudio. Kapasalamatan na naman king ordained anniversary ng Monsignor Antonio Bustos, king 18th anniversary na ng Elsun Japan Surplus, para king healing ng Father Christopher Beltran. Para king alananggang kapainawaning kaladwadari, Domingo Senior, Monsignor Constancio, Crisanta, Henaro, Brigida, Pablo, Rosario, Catalina, Pedro, Francisco, Sotero, Felicitas, Juanita, Macario, Lucas, Consuelo, Leonor, Catalina, Elizabeth, Trinidad, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Antimurin po para king kapaldanan ng Norma Kiambao. Kinaginingin pa ang puning anak, ang puning banal Espiritu. Amen. Ting grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos. Ating pamakyag ng banal Espiritu, mantabi kaya kaingan. At kaya ka antimurin. May pagat panapon po. Maya pagat panapon po. Ingal daw pong itiga ka nakantayang solemnidad di San Pedro at San Pablo, Apostoles. Bata nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapa at pagsisyan ding agawat ang kasalanan, at anyarang pamay lunos na kapatawaran ng Diyos. Ginong Jesus, kaya bening Apostol Pedro, papasagmiking iking Kristo, ing anak ning mabiyay Diyos, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Yesu Kristo, kaya bening Apostol Pablo, papasagming mabiyay kami, uling mabiyay ka kay kami. Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, king kaganapan ing panawon, ding sablang bagay, magawa lang metong kaya ka, karimbanwa at kaya tiking yato, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ang Diyos sa may pahing tutu, pakaluluwa na katamo,
at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, dala nakatangan sana, king biye alangangga. Amen. Kapurian kaya ka, O Diyos, at tipaning ginuming Yesu Kristo, king maulamong pakalulu, pigkaluban mo keng bayong biye, at kapanayan, kapamilataning upaya, ning pangasubli ng mebye Kristo. Kapamilataning pananayin ding Apostol Pedro at Pablo, ikesa ng tinanggap kaniting kasalpantayanan, kapamilataning karilang pamanaral, makapakirake kami king tulara, king pamanukira, king ginu. Papunta king alang kupas sa manang makasadya para kay katamo. Karimbanwa. Itiyadan mi, king lagyunan namang Yesus, aginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ning dapat daring apostol. Kanita mo ring panahon na ito, tigmula na lang ninupig Herodes, ding miyembro na ning iglesia. Te patabtab ni Batal i Santiago, ing kapatad ng Juan. Inyang ikit na iti, may kabiyayang tula karing Hudyo. Sinduna pa at te parakap ni Pedro, iti milyari kanitang kapiestan, ding tinate alang labadura. Kay ba ding de kapi Pedro, de lare king sukulan, at karinde piliwas-liwas ginwadyan, di nga patagrupong sundalos. Chapat lang katao, balang grupo. Isipan ng Herodes, inyarap ne karing memale ning Hudyo. Kalabas ning Paskwa, inyang menatilia king sukulan ni Pedro, dapat menalangin niyang taingtim king Diyos. Para kaya ding miyembro na ning iglesia, kanitang benging ita, bayo niya yarap Herodes ing balen. I Pedro matutudya, pilatan ding aduang gwardya. Makataliya karing aduang tanikala. Atin mo namang gwardyang makabante, king pasbol ning sukulan. Kabudabo ding meto ngayang hel ning ginu, at tsukilob ning sukulan, at sinlag ing sala ka rin. Kepit ne pago ning anghel ni Pedro, ginising ni at nga nakeya, malagwa, mibangon ka. Kanita mo rin, may balagla karing gamat na ring tanikala.
Sinabi na kanita ning anghel, miblas ka at isulot mo la ring sandalyas mo. Miyamintuyay Pedro at nga nakeya ning anghel. Magbalabal ka at tuki ka kanako. Tikyaning Pedro luwal ning sukulan. Makanyan man, nabalo kanita nung tutuing darapta ning anghel. Balo na maninapya mo. Linabas laking mo munang bante. Kay bat king kadwa. At ikwarang miras king pasbulabakan. Apalwal papunta king syudad. May bukla yan dili na ing pasbul. At may laos lang linwal. Tinuntun laking meto nga malating dalan. At biglaning likwan ni anghel Pedro. Kanita na api bule-bule Pedro. Ing milyari keya at nga na. Ngeni ko api piho. Kingiti tutupin. Tinubod niya ning ginuing kayang anghel. At niligtas na ako king gamat ng Herodes. At king sablang bagi. Tatangkarang daptan ding memale ning udyo. Amano na ning ginu. Salamat king Diyos. Ingangyel ning ginu, niligtas na la, retang makitakot kaya. Ing anghel ni Ginu, iligtas na la, retang makitakot kayo. Pasalamatan kayong ginu kapilanman. Labi ko, elatok ng pupuri kaya ka. Ing ginu yung pagmaragul ko, makirandam kayo at tumula, ikong mayayalipusta. Ing anghel ni Ginu, iligtas na la, retang makitakot kayo. Parangalan niya kambe ako yung ginu. Miyabiyabiya tayang puryan, ing kayang lagyu. Manigapukok yung ginu, at peki bata na ako. Karing sablang takot ko, niligtas na ako. Ing anghel ni Ginu, iligtas na la, retang makitakot kayo. Lumawi ako kaya tumula kayo, at eko mi pakarini. Ing taong maliligalig, king ginu minawas siya, at ya pekirandamane. King sablang dusa na, kinabos ni. Ing anghel ni Ginu, iligtas na la, retang makitakot kayo. Ing anghel ning ginu, babante no retang makaitakot, at gagalang kaya. King panganib, liligtas no ko. Pila sa inyo at subukan, ing kayang kayapan, tumulaya ing taong kaya magsantungan. Ing anghel ni Ginu, iligtas na la, retang makitakot kayo. Pamamasang ibot, king kadwa ng sulat Pablo kang Timoteo. Elumwat, misakripisyo na ako. Uling dinatang na ing oras ning paglako ko ketiking yato. May kilaban kong mayap king pamakiligligan. Ato porang kuno ing kanakong parasan. May natili kong tapat king kasalpantayanan. Gini, tanggapan ko ne, ing korona ning tagumpe, ami sadya para kanako. Ating ginu, ing banalaw kum, yang miputong karing korona king aldo ita. Emu kanako, nune patina karing sablang malugod, manenaya king panyatang ng pasibayo. Dapat inantabayanan ako at dininansikan na ning ginu, banapa siya kung ganap ingamano ng Diyos, karing pagano. Miligtas ko king asbuk ning leyon, ing ginu, iligtas na ako king sablang marok, at yamurin ing miyatad ka na ako, king kayang kariyayrayan. Kaya ing ligaya, king kapilan paman. Amen. Amano ning Ginu. Parangalan tayo po yung mayap abadita. Ika i Pedro, at babo niting batu,
italakad ke ing iglesia ko. At ding pasbol ning impyerno, ere daigan. Ang Ginoo man tabi kay kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa aking may pabalita ag pangkang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. Inyang mira si Jesus, banda king balening Cesarea de Felipe, kitang nakaring kayang alagad, agpangking sasabihan da ring tao, nino kaning anak ning tao. May kibadla, di nga liwa sasabihan da king yaiwa na maminyag. Di nga liwa sasabihan da king ya i Elias. At atin namang sasabing ya, ing propeta Jeremias, o metong ya karing propeta. Uy, kayo nga nang kinutang karela, nino ya ako? May kiba si Simon Pedro, ikaing Kristo, ing anak ng Diyos sa mabye. Nga nang Yesus kaya, Simon, anak ng Juan, mapalad ka. Uling ing sinabi mo, may nibatan king tao, na naking ipako nga tsibanwa. Iya mismo yung pepabalo kanita kaya ka. At ako sasabihan ko kaya ka, ikay Pedro, at babo niting batu, itarakad king iglesia ko. Ading pasbo ning impyerno, ere sambutan. Ibiya ko laki karing susi ng kayarianing banwa. Nanuman ning emo ipaintulot kaya tiking yato. Emo naman may paintulot ka rin banwa. Nanuman ning ipaintulot mo kaya tiking yato. Karin man banwa, may paintulot. Ing mayat ng balita ng kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Gandang hapon, no? At happy piyesta kay sa bayan ng Apalit. No? Ngayon pong pista doon, pero wala nang libad, ala na libad kanyan. At ito pong dalawang apostol, no? Pinagsama sa isang pista, San Pedro at San Pablo. Dahil sila po'y ating kinikilala bilang naging haligi ng simbahan. Isa pong, alam niyong gusto kong panoorin ng bata pa ako, o kaya basahin ng mga kwento, ay yung mga alamat. No? Yung mga alamat, o kaya mga fairy tales. No? At normally, dyan, yung lahat ng story, kung sino yung may gininto ang puso, siya ang pinagpapala at siyang ginagantimpalaan. So, halimbawa, yung sa Ibong Adarna, yung bunso, bunso pinyata, no? Ang pinakamabait, kaya siya ang nagkamit ng gantimpalang siyang makahuli dun sa Ibong Adarna. Yung dalawa niyang kapatid, mga pasaway, no? Kaya mga loko-loko. No? Pero yung bunso, dahil sa kabutihan, kaya yan, siyang nakahuli sa Ibong Adarna. At kahit po sa mga, alam ko, sa mga, si Pedro Penduko yata yun, no? Dahil sa kabutihang loob ni Pedro Penduko, binigyan siya ng agimat ng isang matanda. Normally nakabase sa kanilang kabutihan. Pero ngayon po, sa araw na ito, sa ating pagdiriwang itong pista ni San Pedro at San Pablo, parang hindi, yun ang naging basya ng Panginoon para kunin ang dalawa bilang maging haligi ng simbahan. Hindi yata naghanap ng Panginoon ng mga may babuting puso, ginintuang puso, virtuous life. No? Di po ba kahapon yung first reading natin, yung tungkol sa bagang magunawang Sodom at Gomora, at si Abraham ay nakipag-bargain sa Diyos na kung makakakita siya ng 50 mabubuting tao, gugunahin pa ba ng Diyos ang Sodom at Gomora? Sabi ng Panginoon, hindi, kung mayroon makita ko ng 50. Pero si Abraham hindi sure kung makakita ng 50, kaya nakipag-bargain.
o kung 45 lang, o kung 40, hanggang umabot ng 10 na lang. Hindi ko lang alam kung bakit tumigil sa 10 si Abraham. Sana, kung meron lang isa, gugunahin mo pa ba, Panginoon, ang Sodom at Gomorrah? Pero anyway po, yun parang ang hirap-hirap. Looking for a virtuous person. Ngayon, ilang bilyon tayong mga tao rito sa mundo. Meron kayang makikita kahit isang tunay na busilak na puso ang Diyos sa mundo. Pero nung ipanganak po ang Panginoong Jesucristo, salamat, hindi siya pinanganak para hanapin yung mga banal. Pinanganak siya hindi para hanapin yung mga virtues, may magandang puso. Kundi dumating siya para hanapin ay ang mga makasalanan. Ipinanganak siya hindi para sa mga banal na, kundi para sa mga makasalanan. Para siyang magligtas sa lahat ng mga makasalanan. At hindi po ba yan ang reason ng kanyang pagkapako sa krus? Hindi para sa mga badan, kundi bilang pagtubos ng kasalanan sa lahat ng mga makasalanan. At kabilang po sa mga recipients nitong kalooban ng Panginoon na iligtas ang makasalanan ay si Pablo at saka si Pedro. Dahil sila po'y parehong makasalanan. Katakata nga po kung bakit nanatiling nagtiwalang Panginoon kay Pedro. Wala tayong nalang kay Pedro. San Pablo ito Asan si Pedro? Wala. Kasi alam niyo po, nung pagkatiwala ng Panginoon si Pedro para pamunuhan ang simbahan, yan ang nangyari after nabuhay na muli ang Panginoon. Katapos nilang mag-almusal. Nung tanungin si Pedro, Pedro, mahal mo ba ako? Higit sa mga ito. At 3 times, tinanong ng Panginoon yun. At sumagot naman si Pedro, of course, Lord, you know that I really love you. Yan. Then, pakainin mo, alagaan mo, ang aking mga tupa. Ayun po yung pagbibigay ng authority kay Pedro ng Panginoon para pamunuan ang simbahan, ang banal na bayan ng Panginoon. At ang pinili niya, yung pagkatapos pa lang niyang nagkasala. Alam naman po natin, he denied the Lord 3 times. Kaya kung hanap ng virtuous person, hindi si Pedro. Pero ganun pa man, hindi naman yan ang hinahanap ng Panginoon. Yung mga virtues, kundi yung mga makasalanan. At sila ang kanilang inaakay para makapagbagong buhay at makapamuhay ng matuwid. At kabilang po yan, si Pedro. At yun nga, yung parang pagtugon ni Pedro parang yun ang yes na niya sa Panginoon. Yung alam mo, Panginoon, that I truly love you. Yun ang tunay na calling ni Pedro para maging pinuno ng simbahan. And yun ang tahasang pagtugon ni Pedro na, yes, Lord. At alam niyo sa Panginoon, mag-yes ka lang, bahala na siya. Mag-oo ka lang, siya nang magdidiskarte. At sa ginawang yun ni Pedro, ika nga, the rest is history. At ganoon din po si Pablo, hindi mo akalain na siya'y gagawing isa sa mga pinuno ng simbahan ng Panginoon. Kasi pumapatay siya ng Kristiyano. Nililigalig niya ang simbahan. Pero sa isang naranasan ni Pablo, habang pauwi ng Damasco, yung isang silaw na liwanag, doon pa lang ang kanyang conversion story. Doon pa lang ang kanyang pag-say yes sa Panginoon. Katapos na ilang siguro taon na pagtuligsa sa mga Kristiyano. Kaya kung titignan niyo ang buhay ni Pablo,
hindi naman ganun ka-virtuous, kabuti. Ano nga po nung nung patayin, yung first Christian martyr na Saint Stephen, nandoon si Pablo. At pwede nating sabihin, mayroong bahid ng dugo ang kanyang makamay sa kamatay ng first martyr. Pero ganun pa man, siya ang inatasan ng Panginoon, pinagkatiwalaan ng Panginoon para sa isang misyon. Kaya ito pong dalawa, Pablo at Pedro, sila'y mga recipients ng awa at pagmamahal ng Panginoon. At dahil sa kanilang pagtugon sa tawag ng Panginoong Jesucristo, kaya ganung they became from nobody, they became somebody. Ang Panginoon ang gumawa ng maraming magagandang bagay sa pamamagitan nila. At tayo rin po, ganyan ang ginagawa ng Panginoon magpahanggang ngayon. Naghahanap siya, hinahanap niya, hindi yung mga virtuous people, hindi yung mga may siguro gininto ang puso, kundi yung makasalanan para sila ang kanyang akayin at makapagbagong buhay. Hindi yung magagaling, hindi yung perfecto na. Wala naman perfecto. Ako nga po bilang pare, hindi ko akalain na sa aming klase noon sa seminaryo na ako'y mapapabilang sa mga matatapos bilang pare. Kasi alam ko mayroong mas magaling at sa aking inisip mas banal at mas mabait, mas mabuti. Pero akong pinili ng Panginoon para makapagtapos bilang kanyang isang lingkod. It's all about God's grace. At ito nga po, just say yes, bahala na siya magdiskarte sa buhay natin. Yan po ang aking experience bilang isang pare. I just said yes. At siya nang bahala. Siya nang aakay, siya nang gagawang maraming bagay sa atin. At pangalawa po, pinagparis po ng simbahan itong dalawa. At nampisan nga natin sa, kung titingnan, di man sila karapat-dapat. No? But it was all God's grace. Kung titingnan po natin, ba't sila pinag-partner? Kasi po itong dalawa, sila yung mga haligi ng simbahan. Dalawang haliging importante sa simbahan. At ano ito? Yung authority at saka yung teaching mission of the church. Yung authority, kinakatawan ni Pedro. Yung teaching mission, kinakatawan ni San Pablo. Mahalaga po sa simbahan ang may authority. Tanggalin mo yung authority, mabubuwag ang simbahan. Tanggalin mo yung authority, magkakanya-kanya yung mga Katoliko. Tanggalin mo yung authority, parang magiging walang tatay, nanay o pinuno ang simbahan. Mahirap. No? Kasi ang authority ang nagbubuklod sa mga miyembro. Kaya tignan niyo po, sa panahong ito, ang tumatayo para kay Pedro, ang umalili kay Pedro, si Pope Francis. Siya ang ating parang buklod bilang mga Katoliko. And we bow our obedience to Him. Kung wala yung obedience dun sa authority, kung ano lang gusto ng bawat sa atin, kayong 1 billion, more than 1 billion tayo, at meron tayong kanya-kanyang pag-iisip, gusto sa buhay, magkawatak-watak tayo. Kaya our obedience to the authority, which is the Pope, at today, Pope Francis, yan ang nagbubuklod sa atin. Meron pong mga kaibigan ko, no, pag namatay ng mga magulang, ang kinalulungkot, hindi yung wala na sila. Kundi pag namatay mga magulang, kuminsan parang nawawala yung pinakasentro ng kanilang pagkakapatiran. Kuminsan nagkawatak-watak ang mga magkakapatid, magsisimulang mag-aaway-away, magkanya-kanya, kasi wala na si nanay, wala si tatay. Pero alam nyo, pag nauli na itong mga magkakapatid, kahit na wala na si nanay, si tatay, at mayroong isang tatayo, parang siyang pinakaama, pinakananay, whether siya si bunso o si panganay, nananatili ang magandang samahan. Yung pinapaniwanan sa magkakapatid,
nananatili ang pagbubuklod-buklod ng mga magkakapatid. At ito po yung simbahan. No, kaya pinapanatili ng Panginoon na mayroon tayong visible leader through the Pope, and then through the bishops, through the priests, para mapanatili ang pagkakabuklod-buklod natin. Sa mga ibang sekta po, yan ang problema nila. Kasi wala silang obedience. Kung meron silang D-type sa kamukha nilang pastor, hihiwalay na yan, gagawa na sariling sekta. Pero hindi ang simbahang Katoliko. Palagi nandiyan ang Papa bilang siya ang parang buklod natin bilang magkakapatid sa pananampalataya. At ang authority ng simbahan, hindi yan para takutin tayo na yung hindi magbabago dyan, may impyerno. Hindi. Ang authority ng simbahan is there to love, to care. Kaya po pagpapastol yung kay Pedro linghapan me, pakanan me. Yan ang authority sa simbahan. It means taking care of the subordinates. Ganyan. Yung mga miyembro. At yan po yung ating Papa, yan ang mga obispo. Ganyan dapat kami mga pare. Dito kami para alagaan ang isa't isa. Na wala isa man ang mawawala. Hindi ko mo dahil may pasaway, may matigas ang ulo. No. Hindi sasabihin ng pare o ng Papa, may impyerno na ka kanya, bahala na kakimbiya mo. O kaya yung isang favorite na sinasabi ng isang leader, huwag niyong sirain ang aking bansa. Kung hindi, papatayin ko kayo. Yung mga naninira, miyembro din ng isang bansa. Di ba dapat, ultimo yung naninirang yon, isalba mo, iligtas mo, hindi papatayin. So parang sa simbahan, ganyan. Kahit yung mga naninira, kahit na yung mga may masama ng loob sa simbahan, kailangan pa rin silang iligtas. At yung the authority of the church is there to love even itong pasaway, itong nakakalimot. Yan ang authority of the church. It is there to serve, to take care of the flock of our Lord. At yung pangalawa pong haligi, napakalaga, yung tinatayo ni Paul, yung teaching mission. Mahalaga yung pag-aaral, paghubog ng ating pagkatao, ng ating pagkakristyano. At na hindi lang natin sasalinin ng mga turo't aral ng Panginoon na humog sa ating puso't kalooban, kundi yan dapat nating ibahagi. It is our mission to share the good news of our Lord. Kung paano ang ginawa ni Pablo, no? Nagpunta sa iba't ibang lugar, proclaiming the good news of our Lord. So tayo rin po, tapos nating nakinabang sa awa at pagmamahal ng Diyos, dapat ibahagi natin yan. Akayin natin ang iba para sila rin matagpuan nila at masumpungan ang mabait na Diyos, ang Diyos na may magandang loob para sa ating lahat. Kaya yan po yung dalawang haligi ng simbahan, authority, and mission. At tayo rin po, sana akuin natin sa ating sarili, tayo rin ay may authority to unite people, to serve our brothers and sisters. Hindi lang si Pope Francis, hindi lang kami mga pare. Tayong lahat, our authority is to love, to serve, to take care of one another. At yung pangalawa, yung tinatayo kinakatawan ni Paul, tayo rin, hindi lang namang Papa, Obispo, pare, ang pwedeng magatid ng mabuting balita, kundi ang bawat sa atin dito. Sa araw pong ito, sana makita natin that we too share in the mission of the church. Sa ating kabutihan at kagandang loob na ipapadama, ipapakita sa atin ay atin nang kinakalat at ipinahahayag ang mabuting balita ng Panginoon. Amen.
At ngayon, bilang mga magkakapatid, let us profess our faith in God. Sabihin natin, sasalpantaya ko King Diyos, ipang may payang duto, aday nga aking banwat yato, at kang Isokristo ng nabugtong aginuta mo, pingagliking upaya ning banal na Espiritu, mibait ka Santa Maria Birhen, linasalala ng payang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlong aldo sinobliyang mebye, pepayta siya banwa, makaluklok, wananin Diyos, ipang may payang duto. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kong karing abi ang pamay nga mate. Sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ni Santos, king pangapatawad da ring kasalanan, at king pangasabliram yeding mete, at king bie alananggo. Amen. kaniting kapiestan ding Apostol Pedro at Pablo, adu ang asyas ning Iglesia, manalangin tamo kang Jesus, sing anak ng Diyos at ngatang makibat, Ginoo antabayanan me ingke kang balayan. Ginoo ang tabayanan me ingke kang balayan. Ginoo, gewa mi Pedro, ing magliligo yasan, meto nga magliligo karing tao. Mitugod kang bayong apostol, ngeni, bang dakala ring makirandam kingke kang amano, anya ngaming manalangin. Ginoo ang tabayanan me ingke kang balayan. King dagat-dagatan, inutos mong manahimik ing hangin, banging bangka ring alagad, eya lumbog. Ipalwalo me ing kaya kang iglesia, karing bagyo ning kasalukuyan na panahon, at pagkaluban mong sikanan, din kayang mamuntukan, anya ngaming manalangin. Ginoo ang tabayanan me ingke kang balayan. Kay ba't mong sinubling medye, tinipon mong makapadurot kang Pedro, ring sasalpantaya kaya ka, anting mayat ning pastol, tipunan mo ring sablamong balayan, king metong akawan, anya ngaming manalangin. Ginoo ang tabayanan me ingke kang balayan. Tinubod me kay kang Apostol Pablo, bang ipanaraling may pabalita karing pagano, bustan mong dasnan ni kay kang mensahe ing balang lelangan, anya ngaming manalangin. Ginoo ang tabayanan me ingke kang balayan. Pigkatiwala mo king kay kang iglesia ring susi ning kayarian, ibuklat me ing pasbul ning banwa, karing hanggang sasalpantaya king malugod, mong lingap, inya ngaming manalangin. Ginoo ang tabayanan me ingke kang balayan. Ngayon po ang tamang sarilitang kapagnasan. Ginong Jesus, kambilan ming kaya kang Iglesia, papanatilya mong mabing kaya kaming kasalpantayanan, at busa mong sumulong ing diwa, ning komunidad kaya kami, ngeni at kapilan paman. Amen. Dito po makasadyang mag-love offering, tanakad-tana po't magpila. Sarili
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo itindaon karanggamat mo, king kapurit ikaligayan ng kinalagyo, ning kakataming kasaplala, ning mabilog na Santa Iglesia. Oy paming miglalang, pakyabera sa ring kay kang apostol, ing karelang panalangin, king kay kaming ayin. At sa pandakeng magmasusi kaniting sakripisyo ng lugod at pamisan metong. Yadamiking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo. At kaya ka antimore, Iyat nayo rin puso yo. makayat na king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang kaninoy pa. Diyos king alangang galubos mayupaya. Kakapnan mo ang tula ring kekeng puso kabang parangalan mila ring dakila mong apostol di Pedro. Ing pamuntok miking kasalpatianan at Pablo ing matenakan at talapanaran. Di Pedro tinas na ing Santa Iglesia ibat king tapat akawan ng Israel. Pablo delane ing kekang awos karing bansa at meging talaturunan ning yato. Ing balang metong king pinili ng paralan, tinipon at pisan metong ing bugtong ng pamilyang Kristo. Pareho lang may kirake king kamatayan ning metong amartir at ngayon mapupuri king balang sulok ning yato. Nulinita kamberi sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok nang, ngaming babye, kapurian kekang. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya. Ipnuyang banwa, ating labot iten, ang ligaya. Hosana, Hosana, ika, kansagasan. Aling daratan, ilagyuting Ginoo. Aling daratan, ilagyuting Ginoo. Hosana, Hosana, ika, kansagasan. Aling daratan, ilagyuting Ginoo. Aling daratan, ilagyuting Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sa retingayin king Espiritu. Man para kaya kami madyalang katawan at daya, ang ginuming Yesu Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinuaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pirasan at binyene, ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan at kananya, itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan, minom ko kaniti. Itiin kalis ning kana akong daya, hing daya ning bayta ng anggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Laptan niya iti bilang kapigaganakan, kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo me Cristo sino Cristo datang ya Inyang inigaganakan mi pa, ing kamatayin at pamanyubli na may biyan ng anak mo, narami kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Lahiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarihan mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia amang makalaganap kay metoy ato, ban may ganap yung ilugod,
Kambenang Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka muna naman ikapatad ming pepaynawan at mananayang subling niya, lalain talasuyin mong diamong Elmer, Jason, Marcelino at Marius. Kamberang Domingo Senior, Domingo Junior. Ading alapang mayamon na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biya ng hangga. Bantayabe ng Maria, yung Birhen ng Diyos. Kambe ng San Jose kayong esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo. At inupad kimalmong kaburian. King kakabaning panawun, purianda kat paligayan. Kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutup, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amahan talapangabos at may bukibalan ng turub, nga tamang yaning mangangas manalangin. Ikabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, bangking kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, amiligtas kisablang kaligaligan. Kawang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatan ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan nalakwang ko kaya kayo, hing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, ay mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nang lawen mo yung kasalpantianan din kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, hikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Hing kapayapan ng ginuman tabiya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimorin. Di po may kakapatad, may pupugayin tamang hining kapayapan. Kapayapan kaya kaingan. Kapayapan.
ning kordero ning Diyos, ay milalako king kasalanan ning ato. Doon tamang mayawas king apunan ning kordero. Ginoo, yak matapantanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo at kumayap na ako. In omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire, Domino, in everything love and serve the Lord. In omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire, Domino, in everything love and serve the Lord. In omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire, Domino, in everything love and serve the Lord. In omnibus amare et servire, Domino, in everything love and serve the Lord. Siklod, tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning nuwan a Birhen Maria, kaya ka in Diyos pinibala ni ing anak na bugtong, kaya ka in Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao. Nuwan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu ang pongsi kanan pilubluban, at ipanwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamongan po. O mapamakalulu, ang pong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakal a tao. Adwan mi ngini kaya ka, ing balikdan mo kaming mipmunlugod,
at yat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong may tutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi lo, ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, ating gawan dayti, makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambenim belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren mi yawa kaniting sakit. Ipanalangin mi laretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mayangon nabi. Pagkalam mo kay kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasawap kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang pauli ning masabal at tapag magalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasakulan kaniting krisis, lain tayrana kami king pamagbayon loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na indunin Diyos. Mo sana pisawili ing aklismi kaya ko, king kagulangan mi, nune bagkus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanumanan na birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita ng Cassia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. San Pedro at San Pablo, Ipanalangin mo kami. Patulo naming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ibayo mesa ing bien, ing kaya kang iglesia, kapamilataning upayan iting sakramento, ing pamamirasang tinapi at ing turur, ing kaya kang apostol, bisan metong anda kesana, ing kaya kang lugod, tingnan na dun mi kapamilatan ang Kristong Ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka antimurin. bendisyonan na kayo nga ng Diyos sa maipahintuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. may arining kakatang kapag masusyan, umeta ng yaning luguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat kin Diyos. Diyos. Bengin ng Diyos kaya kayong po, dakat po salamat. Magandang gabi, marami pong salamat sa lahat. O San Pablo, que kaming patulunan, pangisning tapang mo peiralan, Kristiyanos, que kanang inusigan, pero que kang pesakitan,
ilapit mo kami. King tunay mga converti, San Pablo, King Diyos, ilapit mo kami. Mayapat magrasyang oras kay kaingan ko. Kumusta na kayo? Palagi ko pong kayabe king panalangin ko. Mekat, dakad mo po ring sasengsing kay katamo. Uli na niting daranasan tangin ng pandemic. Ding mila ko kabiyayan, o kapanintunan, mga man Nebawa City. Ding may ulila at may sakit na king COVID-19. Ding aliwa, baka mainit na lo. At mabubuisit uling nga lang makalwalwal. Panalangin ko pinpuing sana akabisan tayo ng pare-pareho ing negatibong epekto ng iti king kakatang pangkalahatan na kalusugan king pamikakatawan man o king mental at spiritual well-being tamo. Ipagtapat ko po kay kayo kaya being pisamban ka rin mituran financially kaniting pandemic. At pagkalungkutan ko pong pagtapat kay kayo, kinging parokya tamo, kabilang niya kareting mituran. Kareta pong first 9 months ko kaya king parokya, waling dintang ko kaya ni May 22, 2019. From June 2019 to February 2020, ikwata mo pong meka likum o meka save dita. Pero inya pong makbunging pandemya, ditak-ditak, magigisan at may gisan na po rin. Kasi naman po, isusundin kaya katang gastusin. Yung pasweldo tamo, yung pamamayad kuryente, yung pondanon, yung maintenance tamo, yung aliwa pa pong programa nga dapat tustusan. Siyempre po may bawas na resisin ba, at may lako tamo rentals, kareng king hall, ang po pa king mortuary, niya makanyan pong nanapin may langining kay katang kabaning tipan. Uli na niti, din po nga beko kay Finance Council ay happy balak ni yung gawang programa bang so pantaya po yung kay katang parokya. At ini pong programa ngayon dinamyan titulong Sao King Parokya ng Santa Monica Kayadwangan Daka. Iti pong programa nasa nang makali kong pondo para panastos ka rin sa blang pamangailangan ng parokya tamo. Makanano kayong makapakyabe? Lapitan nyo lamang po rin abe ko kayong Paris Finance Council bahan makapagpalista kayo. At adinanda kayong karagdagan informasyon dikil kaniti. O kaya iskan yung code king baba. Sa asan ko po, kaya kayong taus-pusong pamakyadwangan kaniti. At mananasana ang ginong Diyos, amayupaya, yan ang balang mablas, king kaya panyod ka na ka. Ini po yung kaya kayong kalasuyo, among nga rin sarano. At bendisyonan na kayo ng Diyos, amayupayan ko to. Ingid pa, ang poning anak, ang poning banal espiritu,